Kakudkud, welcome back. Today's day, Kakudkud. Still the sandstorm is going, no? Still spreading the sandstorm here in Al-Qards, the city of Al-Qards, Saudi Arabia. Now the time is already 7 AM here. Na dito, magandang umaga sa inyong lahat and good day mga Kakudkud. Napaka gandang umaga dahil malamig ang simoy ng hangin at ganun pa man, the sandstorm is still spreading the sands. Yung mga buhangin ay patuloy pa rin po sa pagbugso ngayong umaga. Bali umabot na po ito ng 8 hours or 10 hours kasi nag-start ito kahapon o kagabi ng alas 8, bandang alas 8:30 ng gabi. So meron pa rin po hanggang ngayon ang sandstorm mga kakudkod. At mapapansin po natin na hindi na po ganun kakapal ang sandstorm, hindi na ganun kalakas ang bugso ng mga buhangin. At ipapasilip ko na po sa inyo kakudkod kung gaano kadami ang naipong sandstorm, naipon na sand dito sa loob ng villa namin. Pinasok ang loob, kaya silipin natin. Ayan po siya, good. Ayan siya. Ito yung napakapinong sandstorm, good. Para itong milk powder sa pino ng mga buhangin. Buksan natin yung loob. Ayan, pumasok dito talaga good. Ayan. At napakalaki nga po ng aking eye bag dahil hindi pa ako natutulog simula kagabi, kakudkod. Kaya that's all for today, kakudkod. And abangan nyo po ang next vlog ko, ang pagbugso ng mismong pag-start ng sandstorm, pag-atake at pagbugso ng sandstorm. Malakas na hangin at makapal na mga buhangin.